Tara, magtatawang ka, bebe. Plaza. Ito mo. Christmas kislap kislap. Laliang mo niya tayong motor. Yeah guys, yun yung dinadayo dito. Malapit na akong sumapit ang Pasko. Paparelax ng mga truck. Yan, pwede mag picture taking dyan. Yan guys, oh. Nag-open ito, 6 p.m. Open to the public. Guys. Lukluk ka mo eh. Oh. Yan eh. Yan, may Eiffel Tower. May mga titinda ng mga toys. Naman ito naman kahit tasusulpit. Nanyayak lang. Yan guys. Saan ba yan? Rapapampa,